Eh, siyempre ako magluto. Yan. Dito lang ako magaling magluto. Buksan mo nga yun, ante. Ay, puto lang. Kinabayan na. Ano ba? Ito nga si Karata. Ay, baba? Oo. Ba't ko kayo mabigbig? Nanay, meron kayo dito. Paganda niyo. Ano ka ni? Ha? Nay! Sane. Tawag ka daw na Tawag asawa ka mo, na ante. kay Sane. 2 oras kanyang hindi nakikita. Masarap na, ante. Kaya magpakita ka ngayon. Pwede na yan? Dali, yung sandok na. Patagnawa kami, guys. Ay, patong, dito? Oo. Kurante. Ay na, pakain kami naman sila. Masal? Nagimasong ko. Ako nung sandok. Ha? Konti lang? Kunti lang. Kasi magtanghalian ko. Baliktad eh. Dapat hulihan eh. No? Kasi Panghimagas. panghimagas eh. Ano yung panghimagas? Ito siyang tulin. Kay Cristel Celestino, yung pangalan Ante, bilhin mo kay ante. Cristel Celestino. Cristel Celestino, sino yun? Sawa ni Crane. Ne? Crane nga sa Bupain. Wala na kayo magdagdag mamaya, oh. Nagsimanang ka mga nila. Wala. Wala po, joke lang yun. Di pa man luto yung kanin. Kaya bauna muna yung panghimagas. Mauna yung panghimagas. Oh. Kain tayo mga ka-dragon. Uy, sarap. Yes po, sobra. Mangtad kayo man. Magbalin lang ka. Nagadawa tayo na eh. Pagbibingayan tayo. Hindi ni may boss na kuha dula unay. Wala na kayo mag-refill. Mag-refill lang kayo. Oh. Mangan! Dagdagan ko nga sabay sa akin ay. Mana? Makay lang mo ita ko. Hindi ka na pala. Hindi na po yun. Sumya. Hindi ko lang kanya kung hindi kayo tapos na. Bugardan. Bawasan ko po at hindi ko kaya yung buto. Kain tayo ng ginataang bayaran. Hindi ka panghalian. Una yung panghimagas. Nauna. Hindi na asa nagkatay yung umano ko. Nagkala niyo ba yabas? Doon sabi ko. Dito? Kasi Nakadugan iyabas. Ano may bayaw stable. Ayoko na. tinanggal na lang yung butang ko. Ayoko na. Hindi naman sila yun. Hello po. Sir Charlie Balaba.
kay Ma'am Samot Saring Vlog. Kain po tayo ng ginataang bayabas. Yung Auntie Ligaya. Sa Auntie Ligaya guys, ano tinawag ng asawa niya? Kaya wala. Nagabalik yun. Net. Ang turn. Oo, masyadong gabuto. Kaya puro po bukot-buko. Hindi na ito. Sarap. Yung joan ni may mo jay, sumur ka niya yung magyay pa. And thank you po sa pa-sticker sa Matsaring Vlog. Thank you po. God bless you more po. Yan, sige, thank you. Watch lang ako sa inyo mga lalams. Yan, thank you, ma'am. Makikita na kayo maganda nga ron. Ay, so nagita. Kasi kayo mo lang agita. Oo, pero hindi namin sila makita. Ano ba ang lasa ng ginataang bayabas? Hindi pa ako nakatikim ng sa ganung luto. Ano ba nito? Masarap po. Try niyo po kapag may yung hindi masyadong hinabi. Katamtaman lang. Masarap pa nga. Kante pag may saba. Halong saba. Pati yung saba guys na sobrang sarap ng saging. Pag binataan mo. Hindi ka kanigtan na eh. Sarap ng sabaw. Saka mabango kasi yung bayabas. Kaya sarap. Hindi yung mga gabi namin. Hindi na sa mga Good morning po, Connie Carter. Ma'am Connie. Oo, magkukuryente. Hindi kayo kuros kumanta. Ayun. Naubos ba niya? Damon man ka sa alalan. Lalo ngayon eh. Perap ng ulan. Good morning po. From Jack 24. Good morning din po. Kain tayo. Okay? Tao lang pa naman. Mama mo. Sabaw ng tayo. Hello po mga kabagay. From Olivia Ken. Hello po. Hello po mga Olivia. DJ, huwag mo ubusin ang cat.
Hindi, huwag mo ubusin, makikain ako dyan. Marami pa po. Marami. Sir Anonymous. Marami pa po, Sir Mario. Kain tayo. Kain po. Tanggol. Sa tagapagtanggol. Sa tagapagtanggol. Kailan uwi mo dito, Sir Mario? Naka-turn po rin ako sa live. Pangalawang live na po namin ito ngayon. Hindi mo sabi na naman tayo. Bubbles. Yun na si Bubbles. Kasi iba na yun, diba? Hindi na si Mokang. Nag-asawa na kasi si Mokang eh. Kaya Bubbles na. Bubbles na. Ate panganak. Nalpas kami. Kaingay. Yung kayo na. Bakit mo lang muna. Ang paglagyan ko. Nakatikim na kayo. Kita kayo dito, hindi ka nila nakita kumain. Ulam ko eh. Dito, hindi, dagdagan mo. Dito, dito, dito. Masabi nila, guys, pagkain ng tiligaya. Nahuli ako. Ano ba po yun? Ganito ang kanya. Paborito niyang kinakain ng mataan. So, binabuhan. Ano? Ayaw dito na eh. Ang kukunin. Guys, Melinda. Nahuli ako guys. Merienda! Naunang merienda. Ay, may kong pala gano'n. Kain. Nahuli ko. Kaya tayo guys. Anonymous o ganun. Oh, kaya, Hello sir, good morning. marami pa pong tira dito, sir. Oh. Padala na lang namin. Tinambo natin siya. Ingat po kayo dyan. Sana'y maghaba pa ng buhay. Ayan dan timal kitang doon. Yung iba ko ng bansa. Yung iba ko ng bansa lang. Mahal na sila. Mahal na sir. Mahal naman yung tulad. Siyempre, love. Love namin yung si Sir Anonymous. At si Sir Gayon. Sir Gayen. Si Thank Mano. you po. At Shout out po sa iyo, Manong Sumbangan. At kay Sir Alma Ramos. Kay Tao Rolanda Peralta. Hello po. Hello po. Kay ingat po kayong lahat dyan. Ma'am Florinda Kito. Kay Sir Willie Mendoza. Willie Mendoza. Kay Sir Willie Mendoza. Ano na pong update sa bahay niyo, sir? Hindi pa lagyan sa bombo. Ako. Kulang pa kay Sin. Ay, mag-sir ko rin. Tinigit ko ng araw na. Sarap po man lang yung in-upload to. Pag sila kayo naman, kaya sa tayo ang kinaan nyo. Inubos ko lang ang tigil. Wag ka na nga. Ano, ginatabi ko kanina, may kwan. Gano'n. Yung pandesal. Speaker na doon. Hanggang maglalang ko pandi sa tuloy. Hindi pa ako yung nag-set sa kasingan ka. Baka nag-set hindi na Ano na yun, may kain, makain ng kwan. Andiyan man ata si papa niya. Kuha ng kablo. Ay, nag-akas sila. Nakuha lang ng kablo. Nasa bilagdan na pa siya. Kulang pa kay Peng yan. Hanggang na batibukal.
po mga kapatid, kailan mo kayo makikita po in person? Sana makapasyal din kayo dito sa Ilocos Store po kapatid. Ingat po lagi kapatid. Thank you so much po, Sir Tyron Fernandez. Ano makapunta tayo? Sana Ilocos. Ilocos naman. Hindi kayo pinakadilokos? Ano ba labasan yung saan yan? Maday. Sarap naman, gandang tanghali mga idol. Dragon Fruit Lake. Pangaray ko din yan. Basa mo na yung kayo ng phone. Hindi na kayong kami nito. Yung shout out po kay Abel and Papa Ray of MG Boys KSA. Yan, hello po sa inyo. Hello po. Abel and Papa Ray. Yan, pinapatawag po ni Sir Ramon Rabago. Yung shout out din po kay Ma'am Carmen Deniega from Valenzuela City. Hello po, Carmen. Refill? Ay, sorry po. Nabang ako galit. Naman. Ang dami na kain ng ligaya. Ikaw na ito, bukal. Bawas-bawasan mo yung bukal niya. Masarap yung ulam namin ngayon. Gulay. Artist Michael na yung nakasombrero. Anong name mo, miss? Ano daw pangalan mo, miss? Catherine. Hindi na nakasombrero daw. Sino nakasombrero? Joy. Ako nga pala si. Ganun kaya, ako nga pala si. Ako pala si Vanessa. Sabay ganun yun. Naghahanap ng Joy. Ikaw eh, ganap. Guys, sabi ng Tiligaya kami daw apat ang single. Shout out po sa cool, mahihinang nilalang bikers from Valenzuela City. Ay, don't say na bikers. Saan po tayo ng binutang yabas? Masarap ng luto man, hindi siya sobrang tamis. Ang hirap doon magkasinandot mo. Ayoko na naman o. Gaan nga sa may May alat ano. sukal na may asay. Oo. Sama kahit din yung kakanay. Ano? Maski ako ayaw ko may asin. Kaya iba na maapo ko ay tamis niya. Ako mo lang ako. Ang huli ba ito natin? Ano pa natanong ka mo ano? Baka mo. Gamit mo nakain. Magulo mo, kubugo mo. Solid DFL. Solid DFL. Di kompleto ang araw pag di kayo nakapanood. Thank you so much po, Sir Amorito. Ingat po kayo palagi. Kahit mabungal ka nung panood mo kami ngayon. Abangan nyo guys yung post-casing and kitasing at ng Tiligaya. Merong guys yung before and after. No, kapastiso kayo, kanyang nga luwa mo na. Tatang ng kasgay. Ibanti, post-iso ka. Ginatanggal mo kayo. Pero pag nagpag-brush Oo. guys, tanggalin mo. Wala ka, kasano ko, susulan mo din napigil. Yun na lang ang Uri na mga ka. Hari nakatulog kayo. Pagkaganit mo. Pag mo alisin baka matulog. Gumlang matas ka mga paglasan. Tapos ito din. Taka isubli mo lang. Amo ikata, masakit itong ikabil mo man eh. Kaya? Nag-akas lang kayo si Maglan? Wala pa sila. Pwede sila sa bahay? Andiyan! So ayun guys,
you so much po sa mga na-join sa aming live. Kay Samutsari Vlog. Thank you so much po sa guest speaker. Thank you po.